at ang Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ridi Diladya, Barangay 33 Piñaranda, Legazpi City. Ay, una sa lahat, meron akong yung arthritis, nalis na. Pangalawa ko, UTI ko, nag-ihin ako ng dugo, umiyak na ako mag-ihi. Tapos ang Diyos, nalis. Malakas sa katawan. Ano masasabi mo po sa mga nang-iintriga na binabayaran, promotion, intriga lang yan? Hindi yung promotion kasi ako nga gusto ko magnegosyo dahil napatunayan kong okay sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang sa imong pinagmamati? Pagkaray ko lang po yan, napatalasan ko ba kayo sa radyo? Anong resulta kang pagtesting mo kang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Magkayon na maray sa pag-ihi, lalo na kung pag-ihi. Ano po problema po ninyo ang pag-iihi? Dati po, sabi nag-ihi ko yan, tulong beses na po minahe. Yung pag-inumo ko kaya, sarong amay, sagod sarong maturog na. Masiramang namin, nahal kukulog ng hawak, ay tranquilo po mo rin pagturog pag nasakain mo ko ng rice. Kaya rahay man po talaga ng rice ko, pumig na paggamit ko kay ni niya na sunod-sunod. Marayan sa pagturog, marayan sa kong pag-ihi, sa tandaan ko, ginagara na ito ni Kumentiro. Isang pagpapatunay ng magandang na idudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Karyon po ay sa malinaw. Dati, ang balakang ko, maski ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. No, anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman pa? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kakasano po ako ng Pili Camarines, sir. Ang problema mo sa iyong katawan ay nagluluha ang inyo pong mga mata. Yes, sir. May nakapagkwento sa akin, gagalingan niya ang mata mo lang sa rice coffee. Subukan mo niya siya. Awa po ng Diyos ngayon, medyo na-control po yung pagluha ng lipstick ng mata ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang na idulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Isang review po, Pulilio Quezon. O ano po ang magandang naitulong at nagka-interest ka na uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Kasi po meron po kumisibot-sibot sa malapit po sa bato ko. Tapos magkata po akong diabetes. Na uminom po ako ng rice coffee mix nyo, wala po yung mga nararamdaman ko sa katawan. Ngayon po, nakakaapat na box na po kami. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. At si Mrs. Gloria Atuhan po ng Sonpa, Bicondad po, Nagasiti. Matagal na po kami gumagamit niya. Narinig po namin sa radyo yan. Sabi ko, itry natin yun. Yan po bagang tulak po garo pero may akong mag-abag. Pero may nakasikitan akong O kaya minsan mga 2 drinks po, di ako nakakaon. Kung yan, magaling po ang pag-aga po ba yung pagmata ko. Yun na po ang namamati ko, masinar na ako kaya nakakaginhawa na ako. Kaya po yan, ikinontinyos niya ako. Sagot po na yaong pang-rice ko sinig, yaong pa kami dyan. Sa mga paraan tabay, try mo na nindo. Ang aning manamitan manindo ang siram ng rice ko sinig, kasi ang epekto sa buhay nindo kung ano. Kami talaga, subok na. Naman, isa kataraid mo sa igualdad, nagra-rice ko sinig man siya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy.
Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako. Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nagtry nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipon po ako, ganun. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jakes Dasa. Hello, masaganang buhay sa ating mga kababayan. Summer na! Shout out! Talagang nag-iinit na ang katawan para ibabad sa nagyeyelong tubig para maibsan ang matinding pag-aapoy. Tama po ba? O yan na. Live na naman tayo. The heat is on. Abay, talaga naman pong unang arangkada pa lang ng buwan na kung saan ang Fire Prevention Month ay talaga naman pong sinalubong na mainit na napaka naglalagablab na sunog! Kaya nga kung nasusunog na ngayon pong katawan sa matinding init na naman napaparating, abay agapan na po yan. Kinakailangan na kayo po ay ma-rehydrate. Ngayong panahon ng tag-init o summer, madalas tayong nauuhaw dahil po sa tindi ng init ng ating nararanasan. Kailangan po nating mapunan ang tubig na nawawala sa ating katawan. Dulot ng sobrang pagpapawis upang mapawi ang init na nararamdaman ng ating katawan. Ngunit ano po ang mangyayari kung hindi po natin mapunan ng mga tubig o ang mga tubig na nawawala sa ating katawan? Alam nyo po ba kung ano po ang epektong ito? Yung masamang epekto nito ay tinatawag na dehydration. Ano po ang dehydration?
Ito'y nangyayari kapag mas maraming nawawalang tubig o fluid sa ating katawan kesa naiinom natin. Alam niyo po mga katagumpay, ang panganib ng dehydration ay mas mataas kapag sobrang init ng panahon dahil sa sobrang pagsusuka or yung tinatawag natin na vomiting. Hindi lang yan, ang tinatawag din po natin na LBM, ang sobrang pagbabawas, yung loose bowel movement, na maaring ang sintomas ng dehydration ay hindi gaanong malubha hanggat sa maging mapanganib na sa buhay kapag atin pong napabayaan. Maaari tayong uminom ng maraming tubig upang mabawasan ang dehydration. Kaya nga sabi nga natin, isa sa rason kung bakit tayo po ay nagkakasakit, abay dala po yan ng tinatawag natin na dehydration or kakulangan ng naisusupply na ididepositong tubig or fluid sa ating katawan. At isa lang yan din sa ating mga nararamdaman kung bakit madali tayong kapitan ng iba't ibang mga nararamdaman. Uy, shout out sa mga kababayan po natin. Kuya Jigs, nakakalungkot po talaga. Nakailang balik na po kami sa mga butika, pharmacy, mga drugstore. Palabalik-balik na po. Ubos na po yung aming pambili ng Rice Herbal Coffee dahil iisa po ang rason. Mabilisan daw nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Coffee. Abay, yan na nga po ang sinasabi nga natin. Kung kailan kayo nagdesisyon na sumubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee, abay talagang nakikipagsabayan din na naubos na yung supply. Kaya nga early bird catches worms. Pero kung sakasakali man, abay meron pa sa iba pang mga butika, sa iba pang mga pharmacy, mga drugstore, abay wala po tayong magagawa niyan dahil talagang pinapakyaw na ng ating mga kababayan yung ating produkto na Rice Herbal Coffee. At syempre pa, abay kahit na matinding tag-iinit, imbis na magpalamig, abay umiinom sila ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Uy, sige, shoutout na po kayo live na live ang ating programa. 0930-556-3294. Abay talaga naman pong laganap na. Malayo na po kasi ang nararating nitong pinagsusuplayan, pinagdideliveran nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kuya Jigs, tama po ang mga sinabi mo dito po sa La Union. Ubos na rin yung supply ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Nabalingan ko na lang po Kuya Jigs na subukin gamitin inumin ang Rice Herbal 3 and 1 Hot Tea. At syempre pa, yung Rice Extreme Herbal Juice Drink at Rice Herbal Iced Tea. Kasi nga, abay talagang totoo po na nagkakaubusan ng supply. Malasa, malinamnam at superb din po ang epekto, Kuya Jigs, ng Rice Herbal 3 and 1 Hot Tea. Yun sana Kuya Jigs, yung kape ang gustong-gusto ng aking mga magulang dahil yung kanilang mga karamdaman tulad po ng high blood, yung ulcer at yung migraine, yan daw pong nakatulong sa kanila. Pero nai-enjoy na rin nila Kuya Jigs yung Rice Extreme Herbal Juice Drink. Abay, opo, pwede po yan. Kaya nga sabi nga natin wag nang maghanap pa ng iba kung ano ang nandyan, abay pagtyagaan na lang po natin dahil darating at darating, yan po'y kapatid din po ng ating Rice Herbal Coffee, yung ating Rice Herbal Products. Kumbaga, abay nare-rehydrate. Kuya Jigs, dito po ba sa amin sa Baguio, meron na po bang Rice Herbal Coffee? Opo! Kahit na matindi ang taglamig, mainit na mainit ang pagdanggap sa atin ng ating mga kababayan dyan po naman sa gawi po ng Baguio City. Sa Baguio City, meron po tayo dyan kabi-kabilaan na sa mga butika, sa mga pharmacy, mga drugstore. Sige na, shout out na po kayo. Ang ating number 0930
556-3294. Uy, sa mga nakaantabay, nakikinig pa naman sa atin, shout out, summer na! Abay, panahon na naman para magbabad sa lamig ng tubig. At siyempre pa, kung nagbababad lang naman po kayo, kinakailangan na yung pag-iinom po ng ating Rice Herbal 3-in-1 Iced Tea. Ano po, makakatulong din po yung ating Rice Herbal Iced Tea. Masarap, malinamlam. Tama-tama po yan, katawang din po naman ninyo yung may anti-cancer properties. Yung nakaantabay nga pala sa atin sa Baguio. Meron na po dyan sa Baguio, sa Little A Store, sa Marcos Highway, Baguio City, sa Ends Pharmacy, sa Magsaysay Street, Baguio City, sa Farmasya ni Doc sa General Luna Street, Baguio City, sa Faith Pharmacy, sa Malcolm Square, Baguio, Buenaventura Pharmacy, sa Magsaysay Avenue, Naga City. Nagsaysay Avenue, Naga City. Hindi, sa Baguio City, hindi Naga. Sa Baguio, sa 146 Sikisad Road, Baguio. Talaga naman pong kabilaan na. Kahit nga yung mga ordinaryong mga tindahan nagbebenta-benta na rin nitong ating Rice Herbal Coffee. Uy, sino nga pala sa inyo ang may mga kwento? Sige na, share mo naman yan para sa gayon, tayo po ay magkaroon ng mga kwentuhan para naman magalak yung ating mga kababayan na naghahanap ng alternatibong solusyon. Opo, live na live! Hello, masaganang buhay! Hello, masaganang buhay po! Opo, tama po ang number na inyo pong tinatawagan 0930-556-3294. Kuya Jigs, nais ko sana mag-share. Maibahagi ang aking natutunan, naintindihan, nalaman, naramdaman sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Kanya lang, mahina po ang signal namin dito. 1 bar lang ang inaabot, kakara-kara pa. Kuya Jigs, saan po makakabili ng Rice Herbal Coffee? Sa Libmanan. Nakikinig po kami ngayon sa Radyo Bicolandia. Salamat po Kuya Jigs sa pagsagot. Dyan po naman sa Rinconada. Sa Rinconada ba? Sa Radyo Bicolandia. Meron na po dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga sari-sari store, sa mga convenience store. Kausapin mo yung mga sari-sari store. Kausapin mo yung mga ordinaryong tindahan na mag-order na rin ng Rice Herbal Coffee. Ang spelling po nito ay R-I-S-E. Rice, babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Sige na, wag na pong mag-atubiling mag-share ng inyo pong mga karanasan dahil meron pong katumbas na kaginhawahan, may katumbas na biyaya, siksik, liglig o maapaw na nga'y mga pagpapala sa mga taong nagbibigay karanasan sa paggamit ng ating produkto. Malay po naman ninyo. Talagang sa pag-share mo, talagang babaha ang mga pagpapala. Kaya nga dito sa ating programa, bumabaha nga po talaga ng mga paliwanag, pahayag, mga patotoo mula sa mga nakasumpong na, nakaramdam na ng kaginhawahan sa kanilang katawan. Sige, tawag na po kayo kung may mga concern po kayo sa ating number 0930-556-3294. Napapanahon nga po pa talaga ang pag-iinom ng ating Rise Extreme Herbal Juice Drink na imbis na mga soft drinks. Bawal nga po pala ang mga soft drinks sa mga taong may tinataglay na hyperacidity at syempre pa ang may mga ulcer. Kasi nga meron ng diferensya inyong tiyan ng inyo pong bituka, bawal pong malipasan ng gutom.
And of course, hindi lang malipasan ng gutom. Abay, alam nyo po ba na kahit kayo po'y gutom, mainam nga talaga ang pag-inom ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Kasi nga siya po ang tinuguroang neutralizer. Ano pong ibig sabihin ng ating binabanggit na ang ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 na available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. At syempre pa sa mga sari-saring tindahan. Uy, ano nga ba ang sanhi ng dehydration sa mga nagkakaedad na? Abay, alam nyo po ba na maraming kondisyon na maaring maging sanhi upang agarang patuloy na mawala ang mga fluid losses na nagre-resulta sa dehydration? Kapag kayo po ay laging nagbibilad, pinagpapawisan ng matitindi, abay, isa na po yan ang tinatawag natin na komplikasyon, ang pagtaas ng blood pressure, laging nanghihina, nalulula. Siyempre pa, kapag dehydrated ka, mataas ang temperatura at ang pagbibilad sa araw ay talaga naman pong ipinagbabawal. Eh bakit po? Malay po naman ninyo, bigla ka na lang dyan matumbang. At syempre pa, ano nga ba ang tinatawag natin na dehydration? O sige, pag-usapan po naman natin yan. At syempre pa, paano makakatulong ang ating Rise Extreme Herbal Juice Drink? Alam nyo po ba itong ating Rise Extreme Herbal Juice Drink? Abay, talagang malaki po ang benepisyo kapag umiinom ng ating bagong produkto ng Rise Extreme Herbal Juice Drink. Ito ang paliwanag at benepisyo. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. O ayan ha, dalawa nating produkto para sabi nga natin meron kayong mga varieties, mga pagpipilian na inuming herbal na merong health benefits sa iyong katawan. Uy, shout out ko nga pala, shout out sa mga nakaantabay nakikinig po naman sa atin. Shout out ko nga pala kay Roderick Almasan and kay Miss Iya Maigi, ang talagang maiging napakabait. At syempre kay Hazel Factor, na nakaantabay nakikinig po naman dyan sa gawi po ng Magsaysay, sa kahabaan po ng Magsaysay Avenue, Naga City, sa Yarda. Ayan, ang Yarda na kung saan abay laging nakikinig. Uy, maraming salamat sa mga nakaantabay sa atin sa iba't ibang panig ng kapuluan. Uy, sa Baguio City, available na po ang ating Rise Herbal products. And of course, tayo po ay sabayang napapakinggan sa iba't ibang himpilan ng mga radio station sa buong kapuluan, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mga taga-Daet, Camarines Norte, masaganang buhay. Uy, maraming salamat nga pala sa inyo pong mainit na pag
tangkilik ng ating produkto na kung saan abay talaga naman pong nagugustuhan. Kaya nga malungkot sa mga nauubusan nitong ating supply dahil hindi na po talaga mapigilan ang pagdami ng ating mga kababayang nakikilala na, nakilala na, nalaman na, naramdaman na ang epekto benepisyo ng Rice Herbal Products. Sa Rice Herbal, babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Ang Rice Herbal Products, mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, at dyan po sa inyo pong bayang Sinilangan. Kaya nga, abay wag na pong patagilin pa kung gusto pong matulungan. Oras na magdesisyon dahil talagang matindi nagkakaubusan ng supply ng Rice Herbal Products. Kaya nga sa mga butika, meron pa hanggat meron pa. Tumaya ka na para manalo ka ng walang kasing gandang pangangatawan at kalusugan. Ako po naman si Baby Armalite. May bagong tunog na ang Armalite. Ting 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 ting. Masagana ang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako. Makati po sa ilong, nakakailang bahin po ako. Nagtry nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman. Sinisipon po ako. Ganun. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Malinaw, makusog, nanadadangog sa kapikolan, maging sa enterong Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 Gusto ko, okay ka.